Bigla akong naisipan pumunta sa City of Dreams para kumain. Sinama ko pa nga sila Mamsi at Papsi. Siyempre kasama din si Grey Grey, hindi pwedeng makalimutan yan. Dito kami kumain sa Rossi Pizza dahil sabi ni Daddy Gerald ay masarap daw dito. Pero nung nakita ko yung menu nila, ikinwestiyon ko na yung desisyon ko na pumunta dito. Charot. Napakamaharli ka ng presyo pero sabi ko sige na, andito na rin naman tayo. Isipin na lang natin na deserve natin to, lalo na tong tiramisu na to na 280 ang ganyan kaliit na serving. Si Grey Grey nga unang tumikim at mukhang approve naman sa kanya. Eto naman yung in order namin na pizza sa pagkakaalala ko kapresyo sa ata yung pangalan niyan at hindi ko rin sure kung tama ba yung pagkakapronounce pronounce ko 720 naman ang presyo niyan at medyo na mahal din ako pero mams ang sarap promise as in sulit nangaalok pa nga tong si Grey Grey kasi masarap talaga siya maski si Grey Grey na gustuhan yung pizza approve nga rin kina ma'ams at papsi na parehong mahilig talaga sa mga pizza ito naman yung pasta na in-order namin na 660 ang isang plato na yan. Isa nga lang in-order namin, sabi ko kay mama, hati na lang kami kasi nga namahalan ako. Pero mga mams, kaya pala ganito ang mga presyuhan dito kasi ang sasarap naman talaga. eto nga yung tiramisu namin, muntik pa akong maubusan. Ang sarap talaga nito as in, gusto ko pa nga sana umorder ng isa pa. Pero sabi ko over-over na tayo sa budget, kaya next time na lang ulit kapag nakaluwag-luwag na. Pagabi na rin ito at wala naman kami gagawin talaga dito kundi kumain, kaya umuwi na rin kami pagkatapos. Sakto nga pagka namin ng bahay, eh dumating yung mga kukuha ng sofa namin. Papagawan ko kasi to na sofa cover at sabi ni ate na mas okay daw kung kukunin nila yung sofa para masakto yung sukat. Hindi ko sila kakilala personally at nagtanong-tanong lang ako sa Facebook tapos sila yung nakausap ko. Nag-vacuum na nga din ako dito dahil maalikabok na yung ilalim ng sofa. Bigla tuloy namin naalala yung mga panahon na wala pa kaming kagamit-gamit sa bahay. Wala kaming TV, walang sofa, walang dining table, pero ngayon eh halos kumpleto na namin yung mga gamit dito sa bahay. Bago kami matulog, nagt tutupi muna ako ng mga damit dahil hindi ko na maalala kung gaano katagal na to sa sampayan. O di ba kapag sa galaan eh kaya yung biglaan pero sa pagtutupi ng damit eh, inaabot pa ng ilang linggo. Ewan ko ba dati naman gustong gusto ko nagtutupi ng damit, nag-oorganize ng mga drawer ganyan. Pero ngayon nako ito na ata isa sa mga gawain sa bahay na ayo kung ginagawa. Kasi naman pagkatapos mo i-organize eh maya, maya magulo na naman, di ba? Nilabas ko nga pala tong isang drawer namin kasi balak kong i-makeover yan. Tignan na lang natin bukas kung sisipagin ako. Medyo matagal na yung huling grocery namin kaya ubos na talaga yung mga stocks namin sa bahay. Kaya expected ko na na medyo malaki na naman ang magagastos namin ngayong araw dito sa grocery. Alam nyo ba dati nagkakalkyo pa ako kapag nag-grocery kami as in meron lang talaga kaming budget para sa grocery. Ngayong medyo nakakaluwag-luwag na kami, nakakapag-grocery na kami nang hindi tumitingin sa presyo. Pero parang gusto kong ibalik yung dati kong gawain na talagang merong nakabudget para hindi naman tayo nagugulat kapag malaki yung bill natin, di ba? Kayo ba, magkano budget nyo para sa grocery na pang isang linggo at ano usual yung mga binibili nyo? Feeling ko kasi kung magbabudget ako ng 2K, e eh, sa gatas pala ni Grey Grey, parang kulang na yon. Tanong ko na rin pala sa inyo kung paano ba kayo nagbabudget ng income nyo. Like, gumagamit ba kayo ng envelope system, ganyan? Tinry ko kasi yung dati, pero parang hindi effective sa akin. Kasi feeling ko kapag meron akong hawak na cash, para ang bilis kong nagagastos, ganon. Mas malala pa dyan, eh minsan namimisplace ko pa. As in literal, hindi ko alam kung saan ko nilagay, ganyan. Kaya nga, buti na lang ngayon, halos lahat e eh, online transactions na lang. Mula sa pagbayad ng renta, tube, kuryente, maski sa grocery pwedeng gcash o kaya card na lang wala kasi talaga ako usually hawak na cash nung nakaraan nga eh, nang hiram pa ako sa kaibigan ko ng cash, kasi wala talaga ako hawak na pera, tapos sinransferan ko na lang siya sa gcash, anyway ayun na nga mabalik tayo, paano kayo nagbabudget may mga nababasa kasi ako, gaya ng 80-20, like 80% living expenses, tapos 20% savings, meron din namang 70-20 10, yun yung 70% living expenses, 20% pang bayad ng utang, or yung wants mo, tapos 10 percent savings. Meron din naman yung income minus savings equals expenses na formula. Ganyan. Medyo yan yung gusto kong approach na i-apply kasi diba meron ka na talaga naka for savings. Pero medyo gusto kong haluan ng mga percent percent para diba naka-fix talaga yung budget mo for specific category. Like for example, sa food, wala talaga kami naka na budget for that. So ang tendency, napapamahal talaga yung food expenses namin. Sabayan mo pa ng cravings, tapos yung linyahang deserve ko to. just ko, budol na talaga. Anyway, ayun na nga. Share nyo na Man kung paano kayo nagbabudget and kung magkano usually yung budget or expenses nyo sa pagkain.